what's up sa inyo mga pare koy? For today's video ay mag-i-install tayo ng R9 Misano exhaust pipe ng ating Aerox 155. By the way, yung Aerox ko nga pala ay all stock pa yung makina niya at panggilid, pero ang papalitan lang natin ay R9 Misano exhaust pipe. Ngayon ay i-install na natin. Ituturo ko rin sa inyo kung paano ang tamang pagpalit ng pipe sa Aerox 155 natin mga pare koy. Ito mga pare ko, yung una natin tatanggalin is itong bolts dito, tsaka dito sa baba, at tsaka yung dito sa ilalim. Ang gagamitin natin is dalawang socket range, isang 12mm para sa ilalim, at tsaka itong isang 14mm. Tanggalin muna natin ito. Itong sa ilalim mga pare ko, gagamitan natin siya ng socket number 12. Natanggal na natin yung tornilyo sa baba, yung dalawa, isusunod na natin itong nasa taas, yung suporta na lang niya. Siyempre kailangan na alalayan natin yung pipe dahil baka bumagsak kapag hindi natin tinukuran. Bugahan natin ng BS1 para kahit paano kumintab dahil bihira lang natin siya baklasin.